Sige pa, yung hanggang sa lang ang kaya nyo itodo yung ito. Wala nang itataas yan. Saan ang masakit? Ituro nyo. Ito po. Dito. Yan na. Nagputol lang kayo ng puno. Puto ng puno. Tapos, naman. Tapos 2 beses na siya inilo sa 10 araw. Dilat. Ulitin ko sa ito. Lalapag ko. Dilat. Sabi mo in Jesus name. In Jesus' name. Amen. Amen. Ibaba mo yung ganun mo yung paa mo. 2. Itaktak mo. Amen. Amen. Sige pa. 3 beses. Amen. Sige pa. Tama na. Huwag mong pipikit ang mata mo. Pikit. Sabi mo in Jesus name. In Jesus' name. Amen. Amen. Magpagang pa. Dilat. Uminit pa. Hindi na sumakit. Hindi ka tulad kanina. Pikit ulit. Ulitin ko. Uminit pa. Hindi na po. Sumakit pa. Hindi na po. Papag mo ulit pa mo. Sige. Dilat. Tapos na. Amen. Relax. Relax lang. Huwag kang sumandal. Huwag mo isandal katawan mo. Relax. Sige pa. Relax. Relax. Kaya nga yung leg. Yoko. Side mo ng konti. Sagad mo. Kabila. Sige. Diretso lang. Yan naman yun. Inhale, exhale ulit. Straight ang katawan. Yan. Kaya vlog nito isa. Iangat mo. Yan o. Masakit. Wala na. Huwag mo lagyan power. Natural lang angat. Sabay mo. Kabay mo. Yan. Pag-bit mo. Tapos, igano mo. Hilay mo. Tapos, bitawan mo siya. Tapos, dahan-dahan mo ibaba. O, tapos idikit mo ulit. Iangat mo ulit siya. 3 beses. Hindi, huwag mo siya bibitawan. Hilahin mo. Yan, baba mo ulit. Normal ulit. Tapos idikit mo ganun ulit. Iangat mo. Tutunog yan. Masakit. Hindi na po. Nawala na yung dito mo. Opo. Sigurado. Wala na. Yan ang daliri. Antay na daliri mo. Di ba? Yan na mahaba itong isa. Nakaganon, di ba? Ibuka mo maigi. Walang labis, walang kulang. Sigurado. Wala nang sakit. Anong stick? Masakit mainit? Mainit po. Alin ang mainit? Yung sa daliri o yung nasa Ito. iniwan ko? Mas mainit. Wala sa sakit. Mainit sa kaya rin sa daliri, doon sa iniwan ko. Masakit din po. Masakit at mainit lang. Yung iniwan ko siya doon, nakaturok lang siya sa'yo at dito tayo nakialam. Gumalaw siya, hindi. Uminit din. Uminit din po. Uminit kahit hindi ko na siya hinawakan. Tapos nagko-control sila. Nilagyan ko kasi ng positive, negative para hindi siya makawala. Teka lang. Hindi ko na to, may taong nainggit sa inyo at nagagalit.
kasama na yon. Pero may nakatira doon sa pinutol mong puno, pero wala naman ano yon, medyo hindi mo lang siya nakikita, kaya niya binigyan ng sakit. Yun lang, sigurado wala na sakit, Wala po. kahit katiting. Narinig kong ano, meron natin akong nag-ano eh. Parang ano, Parang lamanan po siya. kailan? Ngayon ang ano niyo po. Yung kanina, parang mayroon ano, parang may nakalas. Opo, kami nakalas. May nakalas doon sa dito mo, Parang lumuwag ang kapal. lumuwag lahat. Kasi nga, nilagyan niya ng dasal, kaya hindi kahit 2 beses mo nang pinahilot, lalong humigpit. Yan ang sinasabi sa iyo, kahit 100 beses mo pahilot-hilotin yan araw-araw, lalo lang yan higpit at lalong hindi gagawin pa mo. Yung kamay mo, lagi lang yan nakaganyan. May power na nga po. May power na. Salamat sa Panginoon Kristo. Amen. Amen. No? May power na. Praise God. Glory to God. Sabi ko sa iyo, 1 minute, 3 minutes, pinakamatagal na yan. Ito maghapon lang, 2 oras, babalik na lahat ng lakas mo. Kaso nagkaroon ng power. Opo, nakaroon na. Siguro naman, wala pa 3 minuto. Hindi kasi yan basta-basta nagkakaroon kasi ginawa yan. Pagbulit. Para mga Diyos. Yun lang. Salamat. Opo, yun din. Isuot mo na ka ng medyas nyo. Okay na, Paige.